Hi everyone, magandang hapon po. I'm only gonna be here for a minute. For a minute, you're going outside. Hello everyone, I'm Mami Che. Welcome back to our channel. And I also I'm Kenya and Asia down. Asia is reading books downstairs. So And playing her tablet. And I got this new squishy today, and so did Asia. Except she got a donut here. Are you going back outside? Alright, so okay, ngayong hapon na to, this is afternoon. Bye-bye, baby. This afternoon in America, guys. So, ngayong hapon na to, gagawa tayo ng garlic skinless longganisa. So, first time ko gumawa nito. Ito yung, let me just switch my camera so you can see it well. Okay, ito yung 1.5 pounds na ground pork. Mas maganda pag medyo may taba. Tapos ihalo natin dito yung ingredients na iba. Ito yung ground pepper, 1 teaspoon ground pepper. Tapos ito naman yung smoked paprika, isang kutsarita din or 1 teaspoon smoked paprika. Madali lang gawin talaga to, guys, kasi pag naano mo na lahat, halo-halo lang. Nag-gloves po ako kaya nagugas ako ng kamay. Tapos ito naman yung ang gamit kong salt dito, ito yung 1 1/4 teaspoon na rock salt. Yung mga itim-itim sa rock salt, nahulog yung yung black pepper, sorry. Ito yung gamit ko na sea salt. Tapos may grinder siya. Tapos ito naman yung paprika. Bibili siya sa Walmart ng I think $1. Tapos ito naman yung garlic. So ang garlic dito, ang ginawa ko, 1 head. Tapos lalagay lang natin dito. Tapos next, wala akong dark brown sugar, kaya ang gamit ko is brown sugar. So, sa Pinas dati, mo ni ang asukal ginagamit namo sa among kape. Wala mi nagagamit og white sugar sa kape before. So that the sugar is 8 tablespoons of sugar. Okay, and then we need to add oil. So I'm using classic olive oil. So ang oil dyan po is 3 tablespoons. Okay, ako lang yung oil. Ito yung gamit ko. Maganda to, may siya. Pag nag kayo ng spices, may leveler talaga siya, kaya tapos magnetic. See? Kaya madali lang. Hindi nawawala yung iba kasi magnetic na. Okay, so like I said, I'm using olive oil. Ihahalo ko lang dito yung oil, guys, na 3 tablespoons. So ito siya 1 teaspoon, kaya 6 nito. Kasi kutsarita lang ito siya. Pwede rin kayong gumamit ng vegetable oil or canola oil. Pero ang gamit ko ngayon, lang talaga, olive oil. Alright. So, 6 na yung yung nilagay ko na vegetable oil. So, gagawin natin, guys, halo-haloin lang siya. Mas maganda pag hinalo ng ganito kaysa pwedeng haluin nyo using spatula or pwede kutsara. Pero mas maganda talaga pag magkinamot. Maganda talaga pag kamayin. Magsuot ng gloves para
mas malinis. Tapos mas madali lang yung ano. Tapos may isa pa akong ingredients na ilalagay dyan. Okay? Hindi pa tayo tapos. Kasi kahit minimix ko na siya, meron pa akong isang ingredients na idadagdag para mas malasa. And yung ingredients na yun ay ito po. Instead na soy sauce, regular soy sauce, ang gamit ko ay liquid seasoning lang siya. So, maglalagay lang ako ng lalagay ako ng 3 or 4 na teaspoon lang. So, ito yung nagbibigay ng mas malasa siya pag may liquid seasoning po. Kaya binawasan ko yung asin kasi nga magdadagdag ako ng nor liquid seasoning. Amoy pa lang ng nor liquid seasoning, ulam na siya. Diba? Maganda to pag guys. Pwede to pang business. Okay, so hinalo ko lang siya ng hinalo. Hi, Dada! Paborito to ng asawa ko. Kaya, yun, mix lang ng mix. Pag nahalo na siya, mas maganda talaga guys pag marami yung garlic. Amoy na amoy ko yung garlic tsaka nor liquid seasoning. Ang sarap ng amoy. Nagugutom na tuloy ako. Okay. So, after siya mahalo, gagamitin natin dito, may yung pang scope ng melon para uniform yung niya. Uniform yung laki. Tapos gagamit lang tayo ng wax paper kasi siya to form the longganisa kasi siya. Laki ng gloves ko. Wala kasi ibang gloves. Bumili ka ng isang box na gloves kasi nga walang tig isang piraso lang. 15 bucks sa Asian store. Sabi ko, ba yan? Isa lang yung gagamitin ko dapat kasi may gloves kami. Itim naman yung gloves namin. Ewan ko, nawawala. Di ko mahanap. Kaya, ito na lang talaga, di ba? Mas maigi na to kaysa wala. Okay guys, I'll see you in a minute. And, ipapakita ko sa inyo paano pag nito sa wax paper. Okay? Okay guys, so yung gamit ko, yung pang ng melon, pang scope ng melon. So ganito lang siya. Para pantay yung laki ng longganisa niya. Tapos, lang sa gilid. Tapos, ito yung wax paper. Tabi lang dito ng ganyan. Kasi madali siyang i-release pag yung sa wax. Sa melon na scooper yung gamit niya. Tapos, gamit lang kayo ng card. Lumang debit card ba o lumang credit card, kahit basta card na medyo matikas. Tapos hawakan nyo lang yung dulo ng nitong wax paper. Tapos itulak nyo lang siya. So, make sure na hawakan nyo itong dulo. Tapos, ito yung card. Okay, hawakan yung dulo. Tapos, tulak nyo lang ng ganito. Ang maganda pag ito yung card na gamit nyo. Kasi ganito din yung ganyan din kahaba yung longganisa nyo. The same yung niya. Yung haba sa card nyo.
Gloves pa rin ako. Nagpalit ako ng gloves kasi kasi kailangan ko pa rin siyang hawakan eh. Tapos silipat lang siya sa lipat lang siya dito dito din. Pagawa na ako ng dalawa. Tinry ko. Kasi nga sabi ko siya. First time ko gumawa nito. Tapos medyo malagkit talaga yung ground pork sa ngayon. So, ganito pa rin. Lagay lang ng ganyan. Release. Tapos, hawakan yung dulo. Tapos, itulak lang siya gamit yung card. Right guys, so, gawin ko lang to lahat. Tapos, ipakita ko sa inyo yung yung pag natapos ko na. Tapos, para malaman natin kung ilan yung magawa sa 1.5 pounds na ground pork. Okay? See you in a bit. Okay, so ito na yung guys. Ito na yung finished product ng Longganisa. Skinless garlic homemade Longganisa. So, nakagawa ako sa 1.5 pounds na ground pork. Nakagawa ako ng 26 na Longganisa. So, alam nyo sa Asian market dito, I think nag-start yung price, nag-range ng $4. Tapos yung binibili namin palagi, yun yung medyo malaking pack. Kaya siya, $5. Almost $6 kasama na yung tax. Ito, magkano lang gastos ko nito. Tapos ang ingredients hindi naman marami. So, 26 yung nagawa ko. Kaya, nakasave din ng pera, 'di ba? Tapos alam mo pa kung ako mismo gumawa kaya walang mga Ajinomoto, Vicsin o kung ano-ano pang nilalagay diyan. Right, so ilalagay ko lang siya sa sa refrigerator ng 2 hours kasi siya, medyo malagkit pa siya ngayon. Tapos lulutuin pwede na siya lutuin bukas, okay? See you in a bit.